Hello guys! Ayan, hello mga Uragon, hello mga kaLugar. Ayan, welcome again sa Iwalski World. Ayan, ang aking YouTube channel. Ayan, thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta sa ating channel. So for today's video, ayan, for today's video, special siya kasi unexpected siya. Ayun, hindi ko inaasahan yun. So may mga ganun palang may mga ganun palang kilig moment. So ayun, so for today's video guys, gusto kong i-share sa inyo yung gift sa akin ni Mrs. Yay! So, hindi ko alam po, pero may nakita na ako mga picture, pero ayun, ito siguro yung yung magagamit ko sa pagbablog. Ayan, so although meron akong mga piniling mga dati pa na mga gamit ko sa pagbabloging, pero yung iba medyo bumibigay na. So, ito yung regalo sa akin ni Mrs. Ayan. So, samahan niyo ako guys, mag-unboxing tayo ng regalo sa akin ni Mrs. Actually, para ito sa Father's Day. So, ilang araw na yung nakalipas. Ngayon na yung sa akin yung regalo niya. Pero syempre, thankful pa rin ako. Ayan guys, di ba? Ayan. So, sige, samahan niyo ako i-unbox natin siya. Nakano siya guys, naka-bubble wrap. Siguro binili niya to sa sa Shopee. Wait lang guys. Usually, ang binubuksan talaga natin yung mga karton. Hindi lang tayo magbukas ng mga plastic. Ayan. So, gamit natin siya. Talagang fully sealed ito guys. Pero okay din siya na merong bubble wrap. Kasi para, syempre, protection. Diba? Para protection doon sa ating parcel. Ayan. Diba may nakita kayo nung nakaraan, diba? Sa Facebook. Nakagis-hagis lang nila. So somehow, kapag merong ganito, nagpo-protection na lang yung mga parcel. Ayan, madaming ata kaming bubble na. Tcharan! So ito guys, yung tinatawag na mobile phone stand professional. So mobile phone professionalist na ito guys. Tapos, pwede mo rin daw siyang lagyan ng tawag ito, yung ring light. Ayan. Tapos, dalawang cellphone, pwede siya. Tapos, may microphone ka at dito pwede ilagay. So, tingnan natin kung ano ba talaga ang nakalagay niya. So, mobile phone stand siya, may. So, baka mobile phone stand. So, ito guys, yung tawag dito, yung holder ata to. Oo, parang holder siya. Tapos, microphone holder. Ito din. Ayan. Tapos, ito. Ito ata yung ring light. Super. Meron palang ring light. Super laki ng ring light. So cute. Ayan guys. So Tapos cute. meron siyang, ito yung, wow, bakal yung stand niya. As in, bakal siya guys. Hindi siya plastic. Uy, maganda. Steel siya guys, steel. Hindi siya plastic. Kasi yung una kong nabili, siya, plastic. Pero ito steel, oh. Wow, ang ganda. Tapos meron pa sa loob. Tcharan! So, ito na yung holder niya. Ayan, yung dalawang holder. Mamaya i-assemble natin siya. Tapos, last na, yung stand. Ang bigat ng stand guys. Ayan, so wala na naman sa loob. So, i-check natin siya. I-assemble natin siya guys. Kasi medyo matagal na rin. Ang bigat niya. Medyo matagal na rin tayong nagtsatsaga doon sa nabili natin una. So, ngayon ay subukan natin siya. Para madali lang naman siyang i-assemble guys. Lagayin mo lang siya. Ayan, dito lang siya guys. Tapos, ito naman, yung sa holder niya. Which is... ito ata siya. Ayan guys. Ganyan lang siya. Tapos syempre yung ating microphone holder. So
So, bibigyan ng panibagong microphone. Kita ba siya? Video? Ay, so, pwede mo siyang i-adjust, guys. Ayan. Tapos, syempre, yung ating cellphone holder. Ito. So, adjustable siya, guys. Yung cellphone holder natin. Tapos, meron pang isa. Dalawa actually siya. Kaya hindi ko lalagay. Ayan, dalawa din siyang cellphone holder. Tapos, meron pa siyang cute lights. Yung ilaw niya. Yeah, so cute. Wait lang guys. Sinabi. So, ito naman yung ano niya. Yung parang meron siyang ilaw. So, USB type siya guys. Parang ring light na rin siya. Actually, parang ring light na. So, ito yung magbibigay ng ilaw sa'yo. Ayan. Tapos lalagay mo lang siya dito. Ay, paano ba ito? You can try to look at the... Oh, you can try to look at the picture. Wala kasi siyang instruction na nasa loob. So, i-try natin siya guys kung paano siya ilalagay ha. Pero madali lang naman siguro to. Wala kasi siyang nakalagay na instruction sa loob. So, siguro hula-hula ito. Para siguro gagawin naman siya. You can use the other... Ayun. So, i-sauce... Ay! Ayan. You poured... Oh. So, parang ganito lang siya guys. Ayan guys, kung nakikita niyo dyan. So, ganyan. Tapos yung cellphone holder natin dito. Parang ganyan siya guys. Kasi ito natatanggal din to. Ayan. Tapos papasok mo lang din siya dito. Ganun siya eh. Tapos, tatanggalin mo tong ano guys. Tatanggalin nyo to, tapos papasok nyo lang dito. So, ayan guys. Ito na ang ating bagong setup na ayan, pag-whitey natin. Diba guys? Makita ko ulit yung kahon. Ayan guys, so actually naano si Mrs. Baka kasi akala niya walang ganito walang ring light. So akala niya ano lang. Ako din, kinabahan din ako kasi ang nakalagay lang dito, mobile phones non-professional. Ayan. So meron naman pala ganito. Hindi lang siya ganito kalaki. Pero maliit lang din siya. Subukan natin siyang ilalagay. Kaso USB type siya no? So USB type siya guys, tapos meron siyang on and off dito. Pwede mong palakasan, pwede mo siyang pahinaan. So subukan natin siya mamaya siguro. Pwede ba itong subukan dito? Pwede may saksak dito? You can try. Try natin guys ha. Kung pwede. Ay pwede. Tapos on. Nangyari. Baka kasi, baka hindi dito, no? Baka sa kuryente ito guys, sorry. Charge mo. Baka sa charger ito, or charge ko na, no? So, ayan guys, so ito yung setup natin. Ayan, thank you so much kay Mami. Ayan, Mami, I love you. Ayan, thank you so much sa pa-surprise mo naman ngayong araw na to. So, ayan, so ito yung mga pang-nut ata ito. Ito yung pang-seal natin dyan. So, ayan guys. So, thank you very much, Mami. Ayan, I love you. And, yun guys. So, meron tayong bagong gagamitin sa ating pag-YouTube. Ayan. So, I hope na syempre ma-delivered ko rin sa inyo ng mas maayos yung ating mga videos, especially yung mga videos sana mas malinaw para at least mas ma-enjoy nyo yung panonood ng aming YouTube channel. Ayan. So, thank you very much guys and I hope you enjoy this mobile phone stand professional unboxing which is gagamitin namin sa pag-YouTube namin. So thank you very much guys and ayan sa lahat ng fathers dyan, happy Father's Day to all kahit medyo late na ako nagbalik sa inyo pero ganun pa rin, belated happy birthday. Happy birthday. Tumalas yung laway ko ata. Belated happy Father's Day sa lahat. Ayan, maraming salamat sa lahat ng mga tatay na responsable at nagpo-provide sa pangangailangan ng kanilang mga pamilya. Ayan, saludo po ako sa inyo mga sir, mga boss.
So mag-ingat po tayong lahat at ayun, God bless po sa ating lahat. Thank you so much for supporting Iwalski World. Bye-bye!